Walang baba ang pagmamahal na alay. Kumaon ka nga dyan. Di mo lang alam. Maglaba ka naman, tambak sa trabaho mo doon. Ay ko. Tinutupad ko Kumaon ka na dyan. mga pangako Ayun na yung labahan doon. Labahan niya. Kasi bukas na to eh. kahit hirap na Kailangan susutin bukas. itiis ako. Tapos na yun. Labahan mo na rin yan. Pagbigyan ka lang Kasi, lahat Ano na susutin bukas? tapos na yun eh. Bilis na. Kumaon ka na kasi. Hindi mo pa rin pansin ito. Labahin niya. Ako lang lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya, namamali. Uy, ano ba yung pamama? Sa divisorya, pinagluluto ka pa. Ano ka natapos yan? Pagtalik mo ha? Mahal na alay ko sa'yo. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako ko sa'yo. Kahit hirap na nga, itiis ako. Mapagbigyan ka lang, ang lahat ay inaako. Bakit di mo pa rin pansin ito? Ako lang nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin Hoy, lahat. ano yung sinusuma ko dyan? Yan na, masaya ka naman dyan. Sige yan. Isa mo naman ka. Alam nga ako'y tangang No, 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 no.